Ito ang State of the Nation with Jessica Soho. Magandang gabi, oras na para malaman nyo ang State of the Nation. Ipinatigil pala ni Ombudsman Samuel Martirez ang lifestyle checks sa mga opisyal ng gobyerno mula nung naupo siya sa pwesto taong 2017. Depensa niya, hindi naman daw mapapatunayan ang lifestyle check kung corrupt ang iniimbestigahan. May report si Marisol Abdurrahman. Pag-upo raw niya bilang ombudsman, agad daw pinahinto ni Justice Samuel Martirez ang lahat ng isinasagawang lifestyle check sa mga taga-gobyerno na iniimbestigahan. Sa pagharap ni Ombudsman Martirez sa Kamara kanina para sa budget ng ahensya niya, sinabi niyang di kayang patunayan ng lifestyle check kung corrupt ang isang opisyal o hindi. March 2017, itinalaga ng Pangulo si Martirez bilang ombudsman. Bakit ko po pinatigil? Sabi nila, you're living beyond your means. But there is a government employee who earns about 50,000 a month who lives in a very small house, who eats twice a day, who tries to save his money so that he can buy his dream car. So now nakapag-ipon na itong empleyadong ito, tamang-tama, mayroong sale. Either yung BMW na siyang kanyang pangarap na sasakyan. So nagkaroon ng sale, may promo, zero interest, low down payment. Tamang-tama, nakapag-down siya sa BMW, kayang-kaya niyang bilhin o hulugan buwan-buwan. Masasabi ba natin na he's living beyond his means? I don't think so. Probably he must have distorted values, he must have distorted priorities. Naabutan lang daw siya ng pandemic, pero handa na raw sana niyang ipanukala sa Kongreso na baguhin ang Republic Act 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, kung saan sinasabi na dapat ang mga public officials ay mamuhay ng payak at simple. Batay sa kinikita lang nila, dapat daw hindi maging marangya ang pamumuhay. Pero ang sabi ni Martirez, hindi porket marangya ang isang opisyal ay tiwali na ito. Marami din sa atin maghilig magdamit ng mga signature. Pero may sinasantabi yung ibang pangangailangan. So sino tayo para sabihin na bakit yan ang mga bags Louis Vuitton? Sa ano kung pakialam natin sa buhay ng may buhay kung hindi naman siya nagnanakaw? Ano kung pakialam natin sa buhay ng may buhay kung wala siyang inagrabyadong tao, kung siya'y nangungutang lang para masunod yung layaw niya? Kamakailan lang din, naglabas ng memorandum si Martirez kung saan nililitahan nito kung sino lang ang pwede mag-request ng copy ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Irerelease lang daw ang SALN kung ang nag-request ay ang mismo may-ari, ang korte, o ang request ay galing sa Ombudsman Investigators. Paragraph on Corrupt Practices Act, hindi ho namin kailangan ng SALN. Kasi katulad po ng charge ng undue injury, causing undue injury dahil nirig mo yung bidding, hindi ho namin kailangan yung SALN. Giving undue advantage, hindi ho namin kailangan ng SALN. Plunder, saan namin pwedeng gamitin yung SALN? Nagagamit yun sa lifestyle, no? Nakikita namin kung anong kanyang assets. Ang dami po kasi nagsasabing napakakurap ng official na ito. Pero pag sinabi mo na pwede ka bang gumawa ng affidavit, ayaw na. So puro chismiso ang ating naririnig. Sabi pa ni Martirez, sa dami raw ng mga witness na ayaw tumistigo sa ombudsman, baka dapat nang buwagin ang ahensya. Nobody would like to come out into the open and testify against these corrupt practices. So sana kami maghahagilap ng ebidensya para wala nang problema. Magkanya-kanya na ang bawat ahensya ng isang programa sa anti-corruption, abolis na lang siguro ang Office of the Ombudsman. Para less din ang gastos ng pamahalaan. Pag naabolis ang Office of the Ombudsman, abolis din ang Sandigan Bayan siguro. Ang Office of the Ombudsman ay isang constitutionally created body na nilikha para tugunan ang mga reklamo ng katiwalian laban sa mga opisyal ng gobyerno. Pwede rin ito magkusa na magsagawa ng sariling investigasyon kapag nakita nito may sapat na basihan para kasuhan ang isang pampublikong opisyal. Marisol Abdurrahman, GMA News.
nagpatutsada si Pangulong Duterte laban kay Vice President Lenny Robredo matapos nitong punahin ang mga hakbang ng gobyerno kontra COVID-19. Agad namang bumuwelta si Robredo. My report, si Joseph Morong. Joseph? Jessica, napikon na itong si Pangulong Duterte sa mga hindi matapos-tapos na birada ni Vice President Lenny Robredo tungkol doon sa aksyon ng gobyerno laban sa COVID-19. Tanong nitong si Presidential Spokesperson Harry Roque, may alam bang solusyon itong si VP Robredo? Well, hindi na nakapagtimpi si Pangulong Rodrigo Duterte kay Vice President Lenny Robredo sa patuloy nitong pagbatikos sa aksyon ng gobyerno laban sa COVID-19. Sa public address ng Pangulo kagabi, huwag kayong maniwala diyan mga itong dilawan. Lalo na I hate to mention her name, but to si Lenny, kung anumanong pinagsasabi, alam mo Lenny, kung gusto mo, if you really want to do away with the COVID, isprehan natin itong Pilipinas o Manila ng pesticide galing sa eroplano para patay lahat. Makailang ulit na pinuna ni Robredo kung may konkretong plano bang gobyerno para raw kasing walang direksyon. But what I'm trying to impress also upon the people is that we are doing our job, period. If you like it, kagaya nila ng mga dilawan, basta anong sabihin mo, hindi mo gawin, masama ka. Gawin mo, masama ka pa rin. Eh, anong gusto mo? Sprayhan kita ng DDT. What do you want us to do? Ang problema kasi nitong option, yung magsabi na we are not doing enough. What can we do with the germ that's flying around? Is the microbe that we cannot be controlled by any... Okay lang siya. Anong gawin mo, i-spray mo from the, gusto mo, i-spray mo from the sky? Sabi ng Pangulo, halos hindi ng araw natutulog si Health Secretary Francisco Duque III na chairman din ng IATF na binubuo ng mga kagawaran na tumutugon sa COVID-19. Ano mang enough na gusto ninyo? May ospital, may kama, at may punerarya. Nandyan lahat. Ano pa man ang gusto ninyo? The microbes, the virus is flying around. That is why you still have to wear the mask. Pero hanggat wala raw bakuna para tayong barko na nabalam sa karagatan. We are in still waters with the engine conked out. And that is what we have. Unless the vaccine is there. And which is the only thing that we can do really is to wear a mask, wear a face mask, and that's it, and wait for the vaccine. It's COVID-19 equals vaccine. Huwag na ninyong palakihin ang problema. Do not add something to the pandemic by making such reckless statements as we are not doing enough. Ay, yung mga bunganga niya, wala nang ginawa para lang to criticize at idiin ang itong administrasyon. Sabi ng Pangulo, sa tansya niya, magkakaroon na ng bakuna sa Disyembre at Enero sa susunod na taon, makakausad-usad na tayo. Itinanggi ng Malacanang na walang plano ang gobyerno para labanan ang COVID-19. May hamon din ang Malacanang kay Vice President Lenny Robredo. Nasa phase 2 ng araw tayo ng National Action Plan ng gobyerno. Dahan-dahan ang binubuksan ng ekonomiya. Pinapaigting ang testing na ngayon ay may mahigit 3 milyong Pilipino na ang natetest. Mas maluwag na rin daw ang mga ospital para sa mga COVID patients. What do you say though to those who say now
na waiting for a vaccine exactly doesn't sound like a plan. Yun po yung plano. Pero habang wala talagang bakuna, habang walang gamot, wala pa rin po talagang solusyon sa pandemyang ito. Hinahamon ko po si VP Lemmy. Kung meron siyang solusyon na walang vaccine at merong at wala pa rin gamot, sabihin niya po, dahil sigurado po, baka ngayon din maging presidente siya kung makahanap siya ng solusyon habang walang bakuna at walang gamot. Welda naman ang pangalawang pangulo, hindi sapat na basta may ospital, kama at poneraria ay dapat maghintay na lamang sa bakuna ang gobyerno. May mga hamon daw na kailangan pagtulungan tugunan. Una ang pagpigil sa paglaganap ng pandemya sa pamamagitan ng medical at non-medical intervention. Pangalawa ang pagtugon sa kahirapan, gutom, kawalan ng trabaho, mental distress at iba pang humanitarian emergency na idinulot ng pandemya. Pangatlo, pag-restructure sa public at private finances. At pang-apat, ang muling pagbangon ng ekonomiya. Dagdag pa ng Vice Presidente, hindi solusyon ang pag-spray ng pesticide para mapuksa ang COVID-19. Sa bagong pahayag niya ngayong gabi, sabi ni Robredo, hindi na kailangan maghintay pa sa bakuna para makontrol ang pagkalat ng sakit. Nagawa na raw ito ng 19 na bansa, kaya wala raw dahilan para hindi ito magawa ng Pilipinas. Jessica, nanindigan ang Malacanang na may ginagawa ang gobyerno laban sa COVID-19. Pero sabi nga nitong si Presidential Spokesperson Harry Roque, wala yatang gagawin ang gobyerno na magiging sapat sa Vice Presidente. Jessica? Joseph, ang hamon yata ng Pangulo kay Vice President Robredo is come up with a plan to solve or to manage itong COVID-19. Parang meron na yatang isinumite noon pa si Vice President Robredo. Ang tanong, meron man bang kinonsider doon o pinag-aralan ng gobyerno? Jessica, isa dyan, nung sa mga sinasabi nito si Vice President Robredo, nung I think that was a press conference, no, na ginawa niya in answer to the President's press conference, siguro mga 2-3 weeks ago, isa dyan yung mass testing. Ang dapat daw ay malawakan na pagtitest. But ang pagkakausapin naman natin ay yung Malacanang, ang sinasabi nila, eh, ma'am, medyo delayed na yan kasi ginagawa na po yan. Ang sabi nito si Presidential Spokesperson Harry Roque in our press conference kaninang umaga is that yung ating testing capacity or testing statistics, no, ay nakapag-test na tayo ng tatlong lampas 3 million na mga Pilipino. Ito ay galing doon sa konteksto na dati ay wala tayong kakayanan to massively test a lot of people or a lot of Filipinos. And when I say massive or yung mass testing, ito yung at least yung mga nasa vulnerable sector, yung mga high risk sectors, no? But if you're asking Malacanang, consider na at in fact ginagawa na yung mga sinasabi nitong si Vice President Robredo na dapat daw ay gawin ng ating pamahalaan, Jessica. Itong phase 2 ng National Action Plan ng gobyerno, Joseph, alin dito yung pinaka-importante o mga salient point? Alright. So phase 2, ang primary feature niyan would be yung reopening of the economy. No? If I can describe in a nutshell, yung pinaka-plano ng gobyerno, according to Malacanang and the IATF, ito yung test, trace, isolate. Ibig sabihin, magte-test tayo, nasan yung mga may COVID, ititrace natin yung mga posible na nang makahalubilo, at kung makita natin yung mga yan, dapat i-isolate sila para hindi na sila makapanghawa. So that's basically the plan, no? According to the IATF and Malacanang of the government, kung paano susugpuin o lalabanan yung COVID-19. Now, 6 months tayong papalit-palit ng mga community quarantine. Ang sabi ng DTI, maybe we have adjusted already. Alam na natin yung dapat natin gawin in terms of protecting ourselves. Yung minimum health protocols, yung pagsusuot ng mga face shields, face mask. And by this time, we know how to protect ourselves. And therefore, if we open the economy, maybe October 1, kung halimbawang kaya na mag-MGCQ, I wish we should be able to, yung remember that famous quote kay Spokes Roque, yung dance with COVID, meaning live with COVID. So, ang plano ng gobyerno yun, test, trace, and isolate. Baka ang sinasabi ng ang question kay Vice President Robredo is that, are these plans or strategies effective? Because we are seeing at least an average of 3,000 cases every day pa rin since we had this problem, Jessica. Napansin ko nga, kasi yung mga past na pag-attend ni President Duterte sa IATF meetings, mask lang o yung address to the nation niya. Pero yung kagabi, no, naka-face shield na siya. Question ko lang, Joseph, no, parang sa Davao na ginagawa yung IATF meetings recently, 2 or 3 times na yata. Mukhang doon na ba talaga sa Davao gagawin ang IATF meetings from here on?
Natataon lang, Jessica, no? Kasi sinabi naman ni Pangulong Duterte at the start of his term na hahatiin niya yung kanyang panahon between Manila at saka sa Davao. Now, we are seeing na mas medyo frequent yung pagbalik-balik nitong si Pangulong Duterte sa Davao. But ang nangyayari lang naman dyan is siguro mga one week nakakapag-stay itong si Pangulong Duterte and then he goes back to Manila. This particular instance, no, nasa Davao siya nung Lunes, I think mga isang linggo lamang itong si Pangulong Duterte. Baka isang linggo lamang itong si Pangulong Duterte sa Davao. So yung mga meetings ng IATF, nagkakataon na nasa Davao si Pangulo at doon ginaganap yung IATF meeting, Jessica. Mm-hmm. Maraming salamat at ingat, Joseph Morong. 1,635 ang bagong mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa ngayong araw. Ito ang pinakakaunting new cases na naitala mula noong September 7 o mahigit 2 linggo na ang nakalilipas. Sa kabuuan, 291,789 na ang lahat ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa bansa. 56,097 ang active cases o yung mga hindi pa gumagaling. Nadagdagan ng 450 ang recoveries, kaya 230,643 na ang kabuuang bilang na magumaling sa sakit. Tumaas ng 50 ang mga nasawi, kaya 5,049 na ang lahat ng mga namatay. Sa buong mundo, pang 28 ang Pilipinas sa dami ng mga nasawi matapos maungusan ang Bangladesh. Sa Timog Silangang Asya, pangalawa ang Pilipinas kasunod ng Indonesia. Binawi ng CDC o ng Centers for Disease Control and Prevention ng Amerika ang nauna nitong babala na airborne ang transmission ng coronavirus. Mali raw ang naipost nila sa kanilang website na nagsabing posibleng manatili ang virus sa hangin at kumakalat ng hanggang 6 feet. Gayun din ang sinabi nilang makatutulong ang air purifier sa pagbawas ng airborne germs. Maglalabas daw ang USCDC ng update sa kanilang website. Sa ngayon, nananatili ang abiso nilang person-to-person ang transmission ng coronavirus o sa pamagitan ng respiratory droplets mula sa pagsasalita o hindi kaya'y pag-ubo. Dahil sa takot na mahawa ng COVID-19, marami ang hindi na nagpapa-check up sa mga doktor habang may pandemya. Ang nakababahala rito, hindi lang naman COVID-19 ang nangungunang sakit ngayon sa ating bansa. May report si Dano Tingkungko. Hindi raw maikakaila na simula nang magkaroon ng pandemic, natakot na rin ang mga taong magpakonsulta sa mga doktor. Nakita raw nila ang datos ng April 2019 hanggang August 2020 ayon sa dating presidente ng Philippine Society of General Internal Medicine. Bumagsak from a maximum of 700, naging 130, parang 80% drop during the pandemic. Natatakot ang mga tao pumunta. Bukod pa riyan ang kalituhan kung paano sila makakakuha ng serbisyo ng doktor na abala sa paglaban sa COVID-19. Saan ba sila pupunta, no? Kung COVID man yan, at gaya ng sabi ni Dr. Biruar, kung ibang problema, yung diabetes nila and hypertension, may pandemic, saan ba sila pupunta? Diretso ba sila sa hospital, maghanap ng doktor doon? O maghanap na lang sila ng specialist? Kahit pa hindi lang ang kinatatakutang COVID na may pinakamaraming sakit na naitatala sa isang araw simula ng taon hanggang ngayong buwan. Base sa datos ng GMA News Research, tuberculosis o TB ang pangalawa na may pinakamataas na bilang. Halos 1,000 ang average araw-araw. Pangatlo ang dengue. At hindi rin ang COVID ang pangunahing sanhi ng nakamamatay na sakit. Katunayan, nasa 15th place lang ito sa 25 fatal diseases ayon sa datos. Numero 1 ang meningococcemia. Ayon kay Dr. Antonio Danz, isa ring dahilan ng pagbagsak ng consultation ay ang kakulangan natin ng doktor sa bansa.
Sa Pilipinas daw, nasa 6 is to 10,000 ang ratio ng mga doktor sa mga pasyente. Dapat nasa 10 is to 10,000 base sa rekomendasyon ng World Health Organization. NCR lang daw ang nakaabot sa rekomendadong ratio na 10 is to 10,000. Naging problema rin daw na napuno ang kapasidad ng maraming ospital dahil sa mga kaso ng COVID-19. Ang isa raw paraan na nakita nila ang teleconsultation para hindi na kailangan magpunta sa ospital ang may nararamdaman. Ito rin ang naging paraan ni Dr. Ray Salinel para makumusta ang mga pasyente. Nag-reach out na ako talaga kasi yung patient chart kasi may telephone number, may cellphone number, may telephone number ng mga pasyente. So in-instruct ko yung aking secretary na tawagan mo nga si ganito, kumusta na. Kaya isinusulong ng mga doktor ang lalong pagpapalakas sa internet connectivity lalo na sa mga malalayong lugar. Maraming klase kasi ng teleconsultation. It could be by phone. It could be via video call. Okay? Via text, via chat. Okay? So lahat 'yun nagamit ko 'yun. Aminado siyang may limitasyon pa rin ng teleconsultation pero ang mahalaga raw makakonsulta sa doktor kahit nasa bahay lang. Dano Tingkong, GMA News. Nagbabala ang isang grupo ng mga doktor sa mungkahing ibaba sa MGCQ ang quarantine status sa Metro Manila. Hindi pa rin daw kasi nasusunod ng publiko ang minimum health standards. May report si Sandra Aguinaldo. Dahil nalalapit na ang pagtatapos ng buwan na pag-uusapan na kung magluluwag ba ang community quarantine status ng Metro Manila mula sa General Community Quarantine o GCQ papunta sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Kung si DTI Secretary Ramon Lopez ang tatanungin, pwede na, basta raw susunod ang lahat sa health protocols. Pero babala ng mga doktor na kasapi sa Philippine College of Physicians at Health Professionals Alliance Against COVID-19 dapat maghinay-hinay. We would like to believe na dapat siguro medyo maghinay-hinay tayo doon sa pag-loosen up ng ating quarantine measures. Bukod dyan, hindi pa raw ganap na nasusunod ng mga tao ang minimum health standards. Gaya na nakita noong magkumpulan ang mga tao para masilayan ang Dolomite Beach sa Manila Bay. Para ho tayong bumalik sa dati, no? Makikita ho ninyo na halos dikit-dikit na ho ang mga tao. Meron ho nga ho silang mga suot na maskara, pero hindi ho lahat sa kanila ay nakasuot ng face shield. Bagamat bumaba ang bilang ng COVID cases, kapansin-pansin daw na dumami ang may severe o malalang COVID. Maari raw na hindi nadadala ng maaga sa ospital ang ilang pasyente o kaya hindi sila nakahanap agad ng ospital na tatanggap sa kanila. Ano na yung mga taga-probinsya, ayaw sila tanggapin doon sa kanilang mga ospital. So ilang ospital muna bago makarating. So pagdating dito sa Manila, hirap na silang huminga. Yung mga may comorbid naman, tingin ko din, dahil nga di ba nagsara ang mga clinic, so hindi sila nakakapagkonsulta, pwedeng lumala yung kanilang comorbid condition, yung diabetes, yung kidney disease. Sandra Aguinaldo, GMA News. Umaasa ang Malacanang na tutupad sina House Speaker Alan Peter Cayetano at Congressman Lord Alan Velasco sa napagkasunduang term sharing para sa House leadership. Pero nasa kamay pa rin daw ng mga kongresista kung susuportahan nila ang pagpapalit ng liderato. May report si Marisol Abdurrahman. Sa term sharing agreement na nabuo noong isang taon sa pagsisimula ng termino ng kasalukuyang kongreso, uupo si House Speaker Alan Peter Cayetano hanggang Oktubre at papalitan ni Marunduco Representative Lord Alan Velasco. Ang inaabangan, matutuloy pa ba ito? Sa isang panayam sa DZRH, itinuro ni Cayetano si Velasco bilang nasa likod ng umunay kulaban sa liderato ng Kamara. At sa huling bilang daw niya, sinabi ng Speaker na 200 sa 304 congressmen ang sumusuporta sa kanya. Kaya pagdating ng panahon, lalapitan daw niya si Pangulong Duterte at hihingi ng guidance kung ano ang dapat gawin. Ang sagot ng palasyo. He's hoping na tutupad sa usapan ang partido, pero kung wala pong numbers si Congressman Lord Alan, wala po siyang magagawa. So the president is hoping that the speaker and Congressman Velasco will honor their agreement, but ultimately the decision will be the decision of the individual congressman. Ang sabi po niya, to quote talaga, is kung walang numero si Lord Alan,
wala siyang magagawa. Ang mga kaalyado ni Cayetano, ayaw na rin sanang sundin ang term sharing agreement. Majority of our congressmen want the speaker to continue. Marami na nga nagsasabi na he should continue even beyond 15 months. Sinabi naman ni Velasco na nananahimik siya bilang paggalang sa speaker pero hindi ito nangangahulugang hindi na siya interesado sa napagkasundo ang term sharing mula nang maging mambabatas. Tahimik daw siyang nagtrabaho bilang suporta sa administrasyon at kapag tumalima ang parehong kampo sa term sharing, ipapakita raw niya ang klase ng kanyang pamumuno. Sa pagtatapos ng kanyang termino, ang mga kapwa mambabatas lang daw ang maghuhusga kung paano siya nagsilbi ng matapat. Marisol Abdurrahman, GMA News. Hindi naging hadlang ang cancer para ang isang bata makatulong sa mga frontliner ngayong may pandemya. Ang 9 na taong gulang na si Aidan Pio na na-diagnose na may chordoma, isang rare type ng bone cancer. Pero dahil sa community quarantine, hindi natuloy ang kanyang therapy abroad. Habang nasa bahay, naisipan niyang ibenta ang kanyang paintings para makatulong sa mga frontliner. Paraan daw niya ito para magpasalamat sa mga health worker na tumutulong sa kanyang pakikipaglaban sa cancer. Bukod sa mga frontliner, ibinabahagi rin niya ang nalilikom na pera sa iba pang batang cancer patients. Ang kanyang mga ipininta, karaniwang outer space ang tema. Pangarap daw kasi ni Aidan na maging astronomer balang araw. At yan ang mga balitang dapat niyong malaman. Sumasalamin sa katotohanan sa ating bayan. Maraming salamat po at magkakasama tayong muli. Para sa Pilipino, ako po si Jessica Soho at ito ang State of the Nation.